welcome sa ating panibagong vlog. Ngayon, uh, mag-change tayo sa ating motor. Dahil, hindi na na natin ito na change Ang una natin gagawin guys, bago natin tanggalin to, kukuha muna tayo ng uh, lalagyan para sa langis, para pagbukas. Ayan, yan na. Pangalawa, yabi open combination 19mm guys so yun po yung ano natin dito para mabaklas natin yung ano drainage uh, drain plug kumbaga drain plug dito ano yun natin tapos uh, kaliwa ayan dyan ikutin na natin to sa pakaliwa guys pag nagbukas kayo guys, pakaliwa yung bukas. Yan. Dandahanin natin kasi yung drain plug. Malalaglag yung spring. Make sure na yung lalagyan natin ng langis guys. Naka sentro sa may butas. Kung saan natin buksan yung ano. Ito, ito na. Ayan ito. So sa mga ano, huwag kayong mag-change oil ng mainit. Kailangan palamigin natin kasi mainit yung langis. Ma-ano ma natin yung kamay natin. So, yan. Grabe, putik na. Putik na yung langis natin, guys. So, kailangan natin palitan hanggang 1,000 to 1,500. Takbo natin. Kasi, hindi na maganda yon At maramdaman mo na rin kung medyo magaspang na yung takbo ng ating motor o ating makina so hindi wag na nating paabutin na o palagpasin ng ano natin guys kasi isa sa mga nakakasira ng makina yan nakakalas compression so ang muna natin to pag hanggang tumulo ng tumulo yung ano patuloyin natin ng maigi then ayan kung makikita natin dito guys uh, may tatlong tornilyo dito sa right side ito ito yan so ito po yung filter tatanggalin po natin to guys gamit ang 8 mm na ano yabe pwede kayong gumamit ng combination o ito mas maganda pag ito yan pakaliwa ulit guys yung baklas natin tulad kanina kung saan yung ano pag nagbaklas tayo pakaliwa paluwag yon paluwag yan. Paklasin natin tong tatlo. Make sure guys na maingat din tayo magbaklas kasi minsan matagal na ma ano, mabuksan, matigas yung ano. Kailangan suabi yung pagka -ano, wag nating persign kasi malambot lang tong mga ano natin, tornilyo. Hindi natin kaya ng persign. Ayan, tanggal na. So, yan. Grabe, potik na naman yung ano natin, guys, filter. Kailangan kasi pag nag oil tayo, guys, uh, magpalit tayo ng filter. to Grabe, ka item na yung filter natin, guys. Kasi, pinaka-importante kasi to pag nag tayo, palit agad. Ayan. Palit na. So, yan. Tapos tanggalin natin tong isang ano natin. Ayan. Dahil dito natin ipapasok yung langis na panibago. Bago natin ibalik yung ano, punasan muna natin ng maigi yung loob ng ano, ng filter. Ito po yung filter na bago. So, di ba malaki ang diferensya. Napakakinis, saka pa talagang ano maganda yung itsura kaysa dito hindi mo masabi na ano talagang filter pa ba to o ano itim na itim yung pinagtanggalan natin guys so ito iba ilalagay na natin dito sa tinaka ano ibalik natin kung saan natin tinanggal yung filter na ano luma ayan so saka malinis na rin to guys ayan kailangan natin linisan din kasi babalik lang din yung dumi pag di natin nilinisan. Tsaka i-ano natin yung guma Baka mamaya may ano may putik-putik. May dumi-dumi. Tataga. So... Tatlong tornil Ibalik ulit natin guys. Yung mahaba sa ilalim pala. Sa ilalim yung mahaba. Tapos dalawa yung nasa gilid na meksi. Yan. Din higpitan natin to. So kanina, pakaliwa yung luwag. Ngayon, pakanan naman tayo. Para hindi, hindi tayo malilito. Pakanan. Yan. Sa so, mga baguhan dyan, guys. ah, uh, make sure na ano, pakanan kayo pag nagagpit. Pag paluwag, kaliwa. Yan. Tapos ito, ibabalik na naman natin sa ilalim. Pero bago natin ibalik, guys. Linisan naman na natin. Tsaka huwag natin hayaan na malustrid yung ano natin, tornilyo. Yan o. Oh. Busted na yun sa akin guys eh. Kasi nakailang bisis na yan. Kaya make sure na malamig yung ano nyo pagbaklas kasi isa din to masisira. Malambot lang yan. Kaya linisan natin na maayos. Ayan. Linis na. Ito yung spring. Spring doon sa pinaka-drain plug. Dito nasasala yung mga putik-putik o mga buhangin-buhangin. Kaya linisan din natin. Kung may panghangin din kayo pwede nyo nang hanginan. Yan, linis na, di ba guys? So, ibabalik din natin to. Yan. Yan, nakaganyan yan. Ito, yan. Yan ang sistema niyan. Yan ang forma, guys. So, kailangan natin ikabit. Bago natin ikabit, guys, kailangan nating i-press doon sa pinakailalim. Pero linisan muna natin yung ilalim. Kasi may mga langis ding, ano eh, tumatagas para hindi hindi siya tatagas yung ano so ikabit na natin make sure guys na yung isang kamay dito naka diin na naka press pa itaas tapos yung isa naka ikot so tingnan nyo muna tingnan nyo guys yung gagawin ko kung paano natin ibalik then ang pag ikot nito pakanan dahil pa ano tayo pahigpit tayo para hindi din malilito yung mga bago yan sa mga magagaling na sa mga sanay na yan uh, na kayo kung ano yung comment nyo basta ya yeah. kasi ito guys madali lang tong gawin sa mga gaya natin hindi na natin kailangan dalhin sa shop kung kaya naman nating gawin na tayo tayo lang pwede na natin gawin sa bahay basta mayabi lang tayong ano make sure na mayabi tayong 19 at saka yung ano plies yan so higpitan natin pakanan ha pakanan tayo guys pakanan so baliktad lang kasi yung ano nito kasi nakaharap yung camera kala mo ano kaliwa kanan kanan to ha guys kanan yan sa hapit lang guys kung alanganin pa kayo hapitan nyo ka ulit ng konti wag yung persang persa kasi malolostrid yung ano nya tornilyo pinag anuhan ng tornilyo ayan silipin natin baka may ano pa tagas punasa natin para ano kailangan talagang pag tayo ang gumawa bulido. nakikita natin konti yan okay na so okay na tayo guys Nahigpitan na natin ayan so lilipat tayo sa kabila kung saan yung paglagyan natin ng langis. Yung tinanggalan natin ng ano kanina. Takip. Ayan, nakikita nyo yung maliit na may na butas guys. Diyan natin nilalagay yung langis na panibago. So, dahil wala pa tayo makitang ano, hirap to eh, ano guys eh. So, gamit pala natin guys na oil, Tin 40 EX7 Synthetic Base. Kasi di ito kasi yung nakasanayan kong gamitin, kaya ito na rin yung gagamitin natin ngayon. Ayan. At, bago natin ilagay ito, gagawa tayo ng imbodo, kung wala tayong imbodo na nabili ng may improvise tayong imbodo o mga buti na ano dyan gagawin natin na uh, improvise bahala na kayo kung ano itsura basta basta hindi lang tumulo yung ano gaya na ito improvise ko lang na ginawa buti ng soft drinks so i ano na shoot natin dito yan para yung langis na ibubus natin hindi siya tatagas hawakan ng maigi yung buti guys na pag anuhan natin na imbudo pinagawa natin imbudo at saka wag natin ubusin yung 1 liter na langis dito sa ating motor dahil lang nakalagay dito sa uh, Yamaha Sniper 150 950 ML lang. So susundin natin 'yon, 'wag nating sirain yung required ng ating motor kung ano lang yung dapat yun lang din ang ano wag natin pasubrahan wag natin kulangan so make sure na 950 ml yung mailagay natin ayan so wag natin ubusin tantsahin nyo lang lang kahit ano lang masasa naman kahit konti lang tira so yung natitira natin pwede na rin natin to panglagay ng ano guys kadina Maganda din panglagay ng kadina. 'yun ang ginagamit kong panglagay ng ano eh, panglagay ng kadina na ano, hindi na ako gumagamit na ibang langis ito na para tipid din tayo lalo ng lalo na ngayon a ah, pandemic kaya kailangan natin magtipid so para hindi lang kumalat lagyan na punasan natin ng basahan para hindi ano yung sakto nga ano lang so yun nalagay na natin yung 950 ml guys di ba ganda ng improvise ko walang ano walang talse walang tagas so gumawa na rin kayo ng improvise na ano dito hanggan dito yung swak-swak 'wag alanganin oh hiwaan niyo ng kutsilyo di ba ganda so yun ang ano ko ginagawa kong ano dito hindi na ako bumili ng imbudo magasto pa kaya gumawa na lang ako ng ano imbudong improvise ga gamit ang buti ng soft drinks so yun po nailagay na natin nailagay na natin yung langis na 950 ml so sa mga baguhan dyan nanonood uh, panoorin nyo lang tong video na to at sana may mapulot kayong aral o natutunan dahil hindi lahat iasa natin sa mekaniko kung kaya naman natin at ito yung takip doon sa ano yung pinaglagyan natin ng ano ng langis so yun po guys uh, sana may mapulot kayong aral Ayan. punasan natin to para matanggal yung dumi tsaka may guma to guys uh, baka mawala nyo ha Make sure na nanjan pa rin kasi minsan pag nagtanggal tayo na misplace yung ah, goma. Kaya nung no, nakaraang ano ko change oil na wala nalaglag to eh. Kaya pala napansin ko tumagas yung ano, yung pala walang goma. So buti na lang nan, nakita ko pa dito sa ano kasi hindi pa naman ako nagwales. Kaya make sure talaga na ibalik yung o-ring yung o-ring. yan, goma na 'yon. Kasi yun yung nagpapa ano doon para hindi tumagas yung langis. Gumamit na rin tayo ng ba, ano ah by, by script o oh, katala o oh, ano ba yan para pang ano lang saktong ano lang hapit lang so yun okay na so okay na guys okay na so ito mga audience ko yun na oh. <laughs> ayan yan audience namin guys yan okay na yung motor ko natapos na mag-change oil. Ayan, mayroong pang isang ojins ko. Ayan, magbablog na rin to. Balang araw daw. <laughs> so, yun po guys. Uh, sa mga nanood at manood pa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag At pindutin niyo na rin po yung post button para lagi kayong update sa lahat ng video kong gagawin. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!